Itong puti, throwback ng Red Kelso. Matagal na ako nagbe-breeding ng Red Kelso. Merong isang babae, buti ang lumabas. Sabi ko sa breeder ko, nasalisihan yan. Sir, wala. Sigurado ko naka-trap nest yan. Nakamarka lahat yan. Oh, wow. Nagustuhan ko dahil throwback eh. No? Ang ginawa ko, nag-research uli ako. Chinek ko yung mga collection ko ng mga magazines nung araw pa. Nabasa ko na si Cecil Davis, na farm manager ni Walter Kelso in 1954 or 55 or 56, may lumabas din silang mga white Kelsos. Sa Red Kelso galing, puti, ang dami nilang panalo. Lalo akong natuwa nung nabasa ko yon. Sabi ko, authentic pala, kaya pala may lumalabas na puti. Pero, ayun lang, throwback, yun ang tinatawag. Dahil sa white hackle blood. May white hackle blood dito eh. So doon lumabas. Yun ang pinadami ko. Madali naman padamihin dahil dominante yung kulay na puti. So para mapadami ko yun, alam ko si Joey Lacson may throwback din na McPherson Kelso. So tinawagan ko, meron daw siyang stag na nanalo sa stag derby. Purong McPherson Kelso na puti. So binili ko. So kinasa ko doon. Ang nangyari naman, yung unang offspring nila, kulang sa diin. Siguro Kelso to Kelso na. Hindi ko na tinuloy. Para magkaroon ng gigil, krinos ko sa sweater at yellow leg hats. Aba, nagkaroon ng mga gigil, yung half and half. May mga bumili, nagpanalo. Binabalikan, wala na akong may bigay. Naibenta ko na yung kay Joey dahil kulang nga sa diin. Si Dennis Espino, pumunta dito, bumibili ng Red Kelso. Meron feeling dalawa, isa lang ang kukunin niya. May nakita siya pa ilan-ilang puti. Dinida niya yung kanyang Slim Benoist Kelso. Nakuha niyang imported na trio galing kay Patrick Puno. Dahil ayaw daw ni Patrick ng puti. Nang dami daw panalo sa kanya. Hindi sabi ko, kunin mo na pareho yung dalawang pula, isa lang bayaran mo. Palitan mo ng puti mo yung isa. Sabi niya, okay. So yun, after a week. Trade kayo Nag-trade kami. After a week, dumating yung puti. Matangkad din. Matangkad din niya. High station. Doon ko brinid. So dumami-dami yung puti. Tapos nung stags na sila, si Robbie naman, kaya medyo tinawag ko na Robbie White eh. Sabi ni Robbie, sir, pagsamasamahin natin yan, isang show. Para maganda, puro puti. O sige. Natatanda ko sa RG yun. Gandang score. Nilaban. Napanood ko sa Antipolo, mga kabakbakan. Humanga ako doon sa mga puti. Tapos sa Pasay, nag-straight 5, nag-champion. Tinawag ko Robbie White. Pero deceiving dahil may breeder na Robbie White sa Amerika. Si Bobby. So hindi ko na tinuloy kasi confusing. Madami nagtatanong, ano yung galing kay Robbie White sa state? Hindi, kay Robbie. Tinawag kong Robbie dahil si Robbie nag-convincing pagsamasamahin. Dapat pala, Robbie Panis White. Oo, pero baka sabihin, panis na. So, Robbie, siya nagsabi nun, ha? Kaya pala puro puti itong nasa likod natin ngayon. Ang daming mga puting manok, mga kabakbakan. Ito naman ang aming purong white Kelso na throwback galing sa Red Kelso. Naging puti na talaga sila through selection ng breeding. Ibang klase sila, ang paa malayo sa katawan, may angat at madunong. Pag puti na, ewan ko kung bakit, basta nagiging intelihente rin lumaban. Minsan kahit nasa ilalim sila, nandun yung paa at mailag din. Kompletong manok. So, ito na yung pinapadami rin namin. Ayan ang white Kelso. Paminsan-minsan, kadamihan Picom sila dahil through selection, doon ko nilalagay sa Picom. Paminsan-minsan may lalabas na Steelcom, may lalabas din na yellow leg. Pero ang kadamihan talaga, Picom and white leg. Ang number 1 cross din nito, sweater. Tapos for yellow leg hats, kung may radio kayo, maayos sa radio, pwede rin ito i-cross sa McLean hats or regular gray. Kung gusto nyo, nasubukan na namin lahat dun sa crosses na yon, maayos lahat dun sa mga yon. Doon na lang, kino-concentrate namin sila. Ayan ang white Kelso.